ito ay meron pong ipapakita uli na recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng pineapple pie. So ito na po yung ating mga ingredients. Para po sa dough natin, gagamit po tayo ng 7 cups ng all-purpose flour, 1 cup ng brown sugar, 2 teaspoon ng asin, 1 tablespoon ng yeast, 2 tablespoon ng shortening or lard, at saka 2 and 1/2 cup ng tubig. Para naman po sa filling ng ating pineapple pie, gagamit po tayo ng 2 cups ng brown sugar, 3 and 1/2 cup ng cornstarch, 2 tablespoon ng margarine, 1/2 can ng pineapple, at pati na rin po yung kanyang juice, tapos yellow color, ating food coloring, at saka 6 cups ng tubig. So, yan na po lahat. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay pa-activate po muna natin yung ating yeast. So, kailangan po yung ating tubig na gagamitin ay warm. Lalagyan po natin siya ng mga 2 tablespoon ng kahit anong sugar, white or brown. Ayan. Tapos hahaluin lang po natin para matunaw yung asukal. Pagkatapos niyan ay lalagyan po natin itong ating yeast. Itong yeast natin ay 1 tablespoon. Yan, haluin lang po natin. Papaalsahin po natin to ng mga 5 minutes. So, babalikan po natin mamaya pagka may mga bumubula na sa ibabaw. Ngayon po, habang hinihintay po nating ma-activate yung ating yeast, so paghalu-haluin na po natin yung iba pang mga sangkap para sa ating dough. So, ito, 7 cups ng all-purpose flour. Lagyan po natin ng itong ating 1 cup na brown sugar. Tapos itong ating 2 teaspoon na asin. Yan. Haluin muna natin. Yan. Pagka nahalo na po natin, ilagay na po natin itong ating lard or yung shortening. Yan. So, ngayon, pwede na po natin siyang kamayin para ma-distribute po natin siya ng mabuti. Siguruhin lang po natin na malinis po yung kamay natin. Maghugas po tayo muna ng kamay bago natin gagawin ito. Ayan. Pag wala nang buo-buo, hintayin na lang po natin na ma-activate yung yeast. Tsaka natin ihalo dito. Ngayon po, pag ganito na po yung hitsura ng ating yeast, ready na po natin itong ihalo dito sa ating harina. So yan, gumawa lang po ako ng bilog dito sa gitna. Para dito natin ibubuhos yung ating yeast mixture. Ngayon, pwede na po nating paghalu-haluin. Yan, haluin lang po natin to ng haluin. So, ngayon, pag ganito na po na nagpagsama-sama na po natin yung ating harina, pwede na po natin tong simulang masahin. So, kukuha lang po ako ng extra na harina para maimasa na po natin at hindi didikit po sa ating kamay. Ayan po, lagyan ko lang po ng konting harina. Paunti-unti lang po muna yung ilalagay natin hanggang sa hindi na po siya didikit. Pagka madikit pa sa kamay natin, dadagdagan po natin ng konting harina. Yan, gagawin po natin to hanggang sa magiging smooth or elastic na po yung kanyang texture. Ipapakita ko po sa inyo mamaya pagka ready na po natin itong paalsahin.
Ngayon po na pag ganito na po yung hitsura niya na hindi nadidikit sa kamay natin at saka yung smooth na po yung kanyang texture. Ngayon, ready na po natin itong paalsahin. So, lalagyan lang po natin siya ng konting oil para hindi didikit mamaya dito sa ating lalagyan pagka umalsa na siya. Tatakpan lang po natin para mabilis po yung pag-alsa niya. So, papaalsahin pala natin to ng mga 30 minutes to hanggang 1 hour. Ayan po, tatakpan po natin ng plastic or yung cling wrap. Or kung wala po kayong cling wrap, pwede po yung tela. Ayan. Basta siguraduhin lang po natin na walang hangin na makakapasok. Para mabilis po siyang umalsa. Ayan po. Babalikan po natin to mamaya hanggang sa medyo lumaki po yung kanyang size. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin yung ating magiging filling or palaman. So ngayon itong ating pineapple ay i-blend po muna natin or gagawin nating puree. Yan, yung pineapple lang, yung juice mamaya ihahalo po natin yan. Ngayon po, ilagay na po natin yung ating tubig. So, bali yung tubig natin, 6 cups lahat yon. So, ang ilalagay muna natin ay 3 cups lang muna. Dahil yung kalahati po, gagamitin po natin siya para doon natin ihahalo yung ating cornstarch. Tapos, isabay ko na po itong pineapple juice. Yan, papakuluin muna natin yan bago natin ihalo yung ating sugar. Ngayon kung kumukulo na po itong ating tubig, pwede na po nating ilagay itong ating sugar. So, itong sugar natin, 2 cups. So, ang ilalagay ko po muna ay 1 cup. I-adjust ko na lang po siya mamaya para hindi po masyadong matamis po yung ating magiging filling. Pero nasa sa inyo po yun kung 2 cups or nasa sa inyo po kung gaano karami po yung ilagay nyo. Ilagay ko na po itong ating margarine na 2 tablespoon. Haluin lang po natin para matunaw kaagad yung ating margarine na nilagay. Tapos, medyo pahihinaan nyo na lang po yung stove or yung apoy. Tapos, yung ginawang puree natin kanina ay ilagay na po natin. Ito na po yung natirang tubig natin kanina na 3 cups. So ngayon, i-dilute po muna natin yung ating cornstarch sa tubig bago natin ihalo doon sa ating kawali or yung ginawa nating mixture doon kanina. Tunawin po muna natin yung ating cornstarch. Dahil kung diretso po natin itong ibubuhos doon, magbuo-buo po siya kaagad dahil kumukulo na po yung ating mixture doon sa kawali. So, dapat matunaw po natin siya ng mabuti bago natin siya ibubuhos doon. Bali, yung cornstarch natin mga nasa 1/4 kilo po ito. Pagka natunaw na po, pwede na po natin siyang lagyan itong ating yellow color na food coloring. Para magiging kulay yellow po yung ating pineapple pie. So, depende na po yan sa inyo kung gaano katingkad na gusto nyo. So, yan. Pagka natunaw or na-mix na po natin ng mabuti,
pwede na natin itong ibuhos doon sa ating kawali. Ngayon po ay ready na po natin itong ibuhos dito. So dapat po mahinang-mahina po yung apoy para hindi po siya lalapot kaagad. At saka habang binubuhos po natin, hahaluin po natin siya ng hahaluin. Patuloy lang po tayo ng paghahalo hanggang sa lalapot po siya or hanggang sa kung anong gusto na consistency ng inyong palaman. Yan, huwag nyo pong tigilang haluin dahil mamumuo po siya kaagad pagka tinigilan nyo. At saka hindi maganda po yung kanyang texture pag hindi nyo po siya mahalo ng mabuti. Papakita ko po sa inyo mamaya kung ready na po itong ating palaman. Pagka makuha na po natin yung kanyang texture na gusto natin or yung consistency niya. Ayan po, pag ganito na po yung hitsura ng ating palaman, so ready na po ito. Ayan, patayin ko na po yung ating stove. Ayan, ililipat lang po natin to para palalamigin po natin ng konti. Yung asukal pala, hindi ko na nilagay lahat dahil ayaw po namin ng medyo matamis. Pero kung gusto nyo naman po na medyo matamis-tamis, nasa sa inyo po yan kung uubusin nyo yung 2 cups. Ayan po, after 45 minutes ay titingnan po natin yung ating dough kung ready na po nating gawin yung ating pineapple pie. Ayan, nakikita niyo na nag-double in size na po yung ating dough. So ngayon, ililipat lang po natin siya dito sa ating pagmamasahan or yung paghuhulmahan ng ating magiging pineapple pie. Ang gagawin po natin ngayon ay hatiin po natin to ng 2 piraso. Bale, itong isa, ito yung magiging pang ilalim natin or yung pabalat natin sa ilalim. Ito yung sa ibabaw ng ating pie. Yan, itatabi ko po muna itong isa. Palalabasin pa po natin yung kanyang hangin. Yan, ipa-flatten lang po natin. Ito pala yung magiging tray na gagamitin natin para sa ating pineapple pie. So, ganito kalaki. So, ngayon lalagyan ko po siya ng itong ating baking sheet para hindi po masusunog yung ilalim at hindi po didikit yung ating pie. So, kung wala po kayong ganito, pwede pong lagyan nyo siya ng butter dito sa ilalim or margarine para mas mabilis po natin siyang matanggal mamaya. Yan, i-roll ko lang po muna siya dito para mailipat na po natin siya doon sa ating tray. So, ngayon, pwede na po nating ilagay dito yung ating ginawang palaman kanina. Yan, ipa-flatten po muna natin para matansya natin kung tama na siya or kulang pa. Siguro marami po itong palaman na nagawa natin ngayon. Pero kung malaki naman po yung yung tray na gagamitin, pwede nyo po siyang ilagay lahat hanggang sa magkasya yung palaman. Ayan po, ganito na po yung hitsura ng ating pineapple pie. Kinamay ko na po siya para mas mabilis po tayo.
po ay sinimulan ko na pong i-flatten yung kalahating dough na natira kanina para pantakip natin sa ating pie sa ibabaw. So yan, ipa-flatten lang po natin ng maigi para magpantay-pantay po yung kanyang kapal. So ngayon, ready na po natin itong ilagay sa ibabaw ng ating pie para matakpan na po natin. So yan. Dahan-dahan lang po nating ilagay. Para hindi po siya mapupunit. Yan. Okay lang po kahit medyo malaki po siya dahil pwede naman po nating i-trim yung kanyang gilid para makuha po natin yung tamang sukat. So yan, ididiin lang po natin ng konti para makalabas po yung hangin. Tulad niya, nakikita nyo na talagang malaki po yung pabalat na ginawa natin para pang ibabaw. Sa sinabi ko po kanina na pwede nating gupitin yung gilid para talagang magkasing hugis po siya nung ginawa natin na pabalat sa ilalim. Yan. Gupitin lang po natin yung lahat ng side na umaapaw or sumobra. At ngayon na natapos na nating magupit lahat ng sides, so ang gagawin natin ay itatak in po natin ng lahat ng sides para maisara po natin siya ng mabuti at hindi po talaga aapaw yung ating palaman. So yan. Yan, gagawin lang po natin yan hanggang sa maisara po natin lahat ng sides. Pagkatapos po nating naisara, kumuha lang po tayo ng tinidor at tutusukin po natin sa ibabaw para makalabas po yung hangin na nasa loob. Pagkatapos ay maghanda lang po tayo ng fresh milk or evaporated milk para maipahid po natin sa ibabaw ng ating pie. Para pagkaluto niya ay magiging kulay golden brown po yung ibabaw. Ngayon po ay ready na po itong ating pineapple pie. So, isasalang ko na po sa ating oven. Naka-preheat na po yung ating oven sa 350 degrees Fahrenheit. So, yan. Lulutuin po natin to hanggang sa maging golden brown po yung kanyang ibabaw. So, ngayon ay ipapasok na po natin. At dapat po ay ilagay natin siya sa itaas na bahagi ng ating oven para hindi po siya masusunog. Tingnan-tingnan na lang po natin dahil mabilis lang naman po itong maluluto dahil yung palaman natin ay luto na. Ayan na po, hahanguin na po natin yung ating pineapple pie dahil nag-golden brown po na po yung kanyang ibabaw. So yan, luto na po ito. Ayan po, palalamigin po muna natin to bago natin hiwain. Ngayon po ay medyo malamig na po itong ating pineapple pie. So, ready na po natin itong hiwain. Ito na po ang ating pineapple pie. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!